So guys, it's been a minute no since nung last vlog natin. Meron naman tayong Zalora purchase. Ano lang medyo konti lang, dalawang sapatos. Isang personal pair at saka isang pina-order lang sa atin. So let's start with the personal pair no. Tingnan natin to. So first time natin bubuksan pareho. Again, from Zalora. Another Vans na sapatos, no? Yun, no? Wow. Bango talaga ng bagong sapatos. Alam niyo ba kung ano sapatos to, guys? Napaka-classic, diba? Napaka-simple, madaling pormahan. Ito ang Vans Authentic, no? Ayan ang kaibahan nito sa mga regular na authentic is yung insole niya. Yun, no? Kapal naman. It reminds me of my Kobe 9 na merong cushion na insole, no? Ganito yan. Malambot to sa sa paa. Yun yung isa sa mga dahilan kaya binili ko to. Bukod sa classic look siya, meron siyang bagong technology na incorporated sa sapatos, which is this one, Ultra Cush ng Vans. Ewan ko lang kaibahan niya, no? Yung iba, merong comfy cush, tapos ito Ultra Cush. Pero para sa akin, para naman silang pareho. Kasi meron na akong comfy cush eh. So, yun lang, no? Ganyan na 360 view. And nabili lang natin to na napakamura, di ba? I think 1,200 or 1,300. Tapos nakakuha pa tayo ng cashback na 300 pesos, no? So parang nabili lang natin siya ng 900 or 1,000 pesos. Diba? Napakasulit. Doon naman tayo sa next shoes. And nga pala, bago tayo magpunta sa next shoes, bibigyan ko kayo ng detail look nito, on feet look, para makita nyo kung paano yung itsura niya pag nakasuot na, tsaka na pag naka full lace na siya. Okay, on to the next shoes. Okay, ito naman, next shoes. Ganda ng box, diba? Ano? Pakita ko sa inyo. Ganda naman niya ito. Yes, diba? Alam niyo ba guys kung ano sapatos to? Ang ganda yan, no? Labas naman. So, yun na nga guys, no? Ito yung Anta KT5 shoes, KT5.
no? Ito ng colorway nito. Nga pala, pina-order ni yan, si Sir Alfie. Napaka-pogi, no? Pina-order niya. Nabili natin to ng, kano ba? Ito yung presyo. Diba? Size 12. Ito yung kanyang, lateral side. Ito yung tang niya, tingnan niya. Sandal ba ito? Yun, tatanggal pala ito. Velcro. Parang maporma siya pag wala ito. Sir Alfie, tanggalin mo na lang kaya ito. Nakatahi siya dito sa harap eh. Ayan. Ito yung kanyang tawag yan, outsole. Tingnan yung traction pattern, parang fingerprint, diba? Ganda, maporma. May mga paint splatter din siya, oh. Ayan. Ayun siya. Sir Alfie, ito na yung order mo. Ganda yung sapatos, ha. Yung material niya, parang flying it. Ito. Okay guys, yun yung mga in-order natin, no? Meron pa tayong makuha freebie na medyas, diba? Banana Republic na parang university blue yung kulay. Libre lang yan, wala tayong binayad yan. Yun na lahat muna in-order natin sa Zalora, no? Ito, si Sir Alfie magsusot nito. Pero yung kanina, yung Vans na authentic, bibigyan ko kayo ng closer look naman. Ayan, mayroon palang details dito na nakalimutan ko yung pakita kanina. Meron siya sa loob ng tang. Ayan, picture ni Klay Thompson, di ba? Ayan din yung insole niya. Meron din branding ni Klay Thompson. Tara, sukat na natin to. Pakita ko yung on-feet look niya. Ayan, yung technology niya, yung midsole. A-Flash Foam Plus. Meron siyang 3 plus. Ayan, tapos meron pa dito nakalagay. Kung makikita nyo. Designed for the best shooter in the game. Diba? Best shooter. Well, debatable yun, no? Pwedeng si Steph Curry or siya. Pero, magka-teammate naman sila, so no hassle, diba? Ayos.